Luha kay satay nga agkakabsat, iti sidong ti Diyos Ama ken Diyos Anak anang ibando iti sapasap rigat ken tuo di amarikna no ti sangalubungan ketagkay kaysa hintay amin agkararag asang napada ta hintay marapat ikaasina hintay amin agkararag asang kapada ta hintay marapat Magandang buhay mga kapatid. Purihin at pasalamatan natin ang Diyos. Gabayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Tandaan na ang Diyos ay pag-ibig at habang may buhay, may pag-asa. Maraming salamat.